Hi guys! Kamusta kayo? So welcome again on my YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please do subscribe on my YouTube channel. At wag mo na rin kalimutang i-click yung notification bell button dyan sa tabi niya para naman notified ka kung may new uploads ako dito sa channel ko. So want you to know na sponsored po itong video na to, itong Watson haul na to. Which is hindi sponsored ng Watson How I Wish, pero sponsored to ng asawa ko. So for today's video guys, as you can see or you can read sa title ng video ko, it's all about Watson haul guys. Disclaimer lang guys ha, hindi not doing this video to brag or di kaya magmayabang sa kung ano yung mga nabili ko. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga nabili ko, kung bakit ko sila binili, at kung bakit ko sila binibili. Lagi kong kino-comment sa mga, may mga Watson hauls o di kaya may binibili sa Watsons. Lagi kong kino-comment, hindi mawawala yung na comment ko is, Watson is heaven for me. Yes guys, heaven and playground ko ang Watson. Hindi lang naman siguro ako ang may tingin na ganun sa Watson. So, sino dito yung mga katulad ko na pag namimili eh hinihintay na mag-sale sa Watson? Kasi ako guys, aminado ako, hinihintay ko mag-sale minsan sa Watson bago ako mamili ng mga products na nagustuhan ko. So ako yung tipo ng viewer na gustong-gusto ko nanonood, then pag medyo interesting and promising sa akin yung product na shinare nila, inililista ko yan guys. So iniipon ko yan guys, nililista ko, then iniipon ko yung pambili ko para once na nag-sale sa Watson, isang bagsakan na lang ako kung bumili. Dalang din talaga kaming makapunta sa Watson. So pumupunta kami, minimake sure ko na mabibili ko kung ano yung mga dapat kong bilhin or gusto kong bilhin sa Watson. So without further ado, let's get started. So first thing na gusto kong i-share sa inyo guys, itong Lux Organic Face Mist. Previous videos ko, na i-share ko na rin sa inyo yung mga products na binibili ko at nagugustuhan ko sa Lux Organics. Like yung Bentonite Clay Mask nila, yon yung Aloe Vera Gel, whitening cream nila, yon gustong-gusto ko yon from Lux Organics. And tinry ko na siya guys, and yung spray niya, hindi siya tulad ng mga face mist na pino, yung pagkakaspray. Medyo buo-buo pa rin siya ng konti. Kaya kung gagamitin nyo siya as a primer or di kaya pang set ng makeup ninyo, much better na medyo malayo yung pagkakaspray ninyo kasi medyo mas malalaki yung butil na inilalabas ng spray niya kung ayaw nyo masira yung makeup ninyo. Then at the same time, etong binili ko which is yung Hydro Firming Mist and Rose Water Glow Mist. For me, same lang yung amoy nila guys. Kung medyo sensitive ka sa smell or sa amoy, hindi mo magugustuhan yung smell kasi ako medyo hindi ko gusto yung smell niya. Pero okay na rin, so far so good naman siya nung ginamit ko. Hindi ako nagka-breakout, wala akong irritation na naramdaman, and it retails for 219 pesos each. Yun yung pagkakabili ko dito. So next naman na binili ko guys, is itong Skin Mate Shark Oil na nabili ko rin sa Watson guys. So ayan o, meron pang price. So, nilalagay ko yung price dyan. Ito, 130 pesos. Pero ito, nililink ko na lang down below kung magkano yung bili ko dito sa pink one. Na-share ko na to sa isa kong video na ginagamit ko itong color white na Skin Make Shark Oil. So, ito yung ginagamit ko pag gusto kong mag-peeling ako. Then, nakita ko itong color pink na to is yung Forever Young Shark Oil nila with shark oil, glutathione, kojic acid, and natural plant extract. Ginagamit ko pa lang siya for 4 days pa lang. So far, so good. Ito ang itsura niya sa loob. Ganito yung itsura niya sa loob. Para siyang ng lip tint. Ganyan ang itsura niya. Then, pag ginagamit ko siya, talagang tinataktak ko. Then, i-roll mo lang siya sa face mo. Na dapat lahat ng areas, malagyan mo talaga. Ganun ako maglagay nito, guys. Next naman, guys, na binili ko sa Watson is this product from Quick Fix, which is yung sunscreen nila and eye lift cream nila. Isa to sa mga shinare ko na gustong-gusto ko sunblock sa face ko kasi very lightweight lang siya, hindi siya sticky feeling, then at the same time, okay naman siya kasi SPF 50 PA++ na siya. Then, ito naman yung eye lift cream. Ang mura nito guys. It claims help reduce the appearance of lines, dark circles, puffiness, helps refine and tone areas around the eyes, which is kailangan ko kasi everyday, walang araw yata na hindi ako puyat, hindi ako natutulog ng umaga na. So, very affordable siya for me kasi a little goes a long way dito. Konti lang naman yung kailangan mo pag gumamit ka nito kasi maliit lang naman yung area na paglalagyan mo. Next na binili ko guys is from Watson pa rin syempre, which is yung sa collagen product nila, which is yung Hydro Balance Active
toner. So, na-share ko na rin to guys, naubos ko na yung isang bottle nito. So far, so good. Gusto ko siya kasi nga, meron siyang hyaluronic acid, which is nakakatulong para malesen natin yung mga wrinkles sa face natin. So, yun yung gusto ko dito. And at the same time, very lightweight lang siya. Para lang talaga siyang tubig pag nilalagay mo siya sa face mo. So, ginagamit ko siya every night and every morning after ko mag-wash ng face. Then, bago ako maglagay ng cream or moisturizer sa face ko, nilalagay ko muna to. So, next naman na gusto kong i-share sa inyo guys, itong herbal mix tea. So, dalawa to na binili ko. Ito, ginamit ko na. So, na-open ko na yung box niya. Itong binili ko na isa, which is nabuksan ko na at ginagamit ko siya ngayon, is yung chamomile plus mint tea. Then, itong isa is herbal mix tea. I love teas. Hindi mawawala sa everyday kong iniinom yung tsaa, guys. Kasi nakakatulong siya for detoxification and then at the same time, pagka may shoot kami, meron kaming wedding, syempre sa mga wedding, kadalasan ng pagkain nakahain dyan, puro karne. So, after nyan, gusto kong uminom nito para kahit paano matulungan yung digestive system ko, which is yun yung paniniwala ko. So, every night, ito yung ginagamit ko. Then, at the same time, yung mga naghahanap pala or nagtatanong sa akin kung saan ko nabibili yung chamomile tea, na share ko dun sa previous video ko na nakatulong sa akin to clear up my acne-prone skin, na nakatulong din sa mga pimples ko, which is ang sinasabi ko, yung ibang chamomile tea, pinabili ko siya sa tita ko from US. Then, yung iba naman is from Healthy Option, which is very expensive siya guys, para sa akin. Kung nasa probinsya ka, walang healthy options dito. So, minsan nakakabili lang talaga ako pagka pumupunta kami ng Manila or minsan hindi rin ako bumibili kasi very expensive nga siya. So, good thing na nakahanap ako sa Watson ng chamomile tea na meron siyang mint. Ang taste nito guys, yung mga tea nila, very light lang. Hindi siya tulad ng mga ibang tea na matapang o di kaya mapait. Yun yung nagustuhan ko dito. Then at the same time, it retails for 155 pesos only. Kung meron kang Watson card guys. Kasi sa isang box na to, meron ka ng 16 pieces of tea bag. So, okay na rin siya. Very affordable na siya for me. Kasi at the same time, okay naman siya sa akin. Wala naman ako naging problema. And nalalasahan ko talaga ng may chamomile tea. Next naman is this. Abon. Ano ba to? Ano ba? Paano ba i-pronounce to? Abone. Alam nyo tong product na to, which is a sea salt scrub na very trending to dahil nakakapagpaputi siya. Very effective to. Marami na akong na-try na sea salt scrub. Meron akong na-try sa Watson. Meron akong na-try yung Abone din na brand nila, which is yung milk and yogurt. Pero hindi ako pumuputi ng tulad ng naibibigay sa akin puti nitong kulay yellow nila. So, ito gustong-gusto ko talaga siya, guys. Ako sa mga addict sa pag-i-scrub. So, isa kayo sa mga nakakakilala sa akin, nakakakita, o di kaya may alam about me. Nung pagkabata ko pa lang, alam ninyo na morena ako. Yan ang totoong kulay, guys. Morena ako. And isa sa mga nakatulong sa akin para pumuti is itong sea salt scrub talaga. Hindi lang yung basta mga lotions o di kaya sabon. Ito talaga, isa to sa mga nakatulong sa akin, which is ayaw nilang maniwala. Pero totoo guys, hindi to mawawala sa kubeta ko. Ito. So, ang paggamit ko naman dito is every other day, pagka hindi ako tinatamad, pero at least 2 times a week. 2 to 3 times a week. Yun ang paggamit ko dito sa scrub na to guys. So, eto. Next naman is this lotion from Jergens. Yung isa kong ginagamit na Jergens is yung hydrating na Jergens. Yun, kung alam nyo yun, gustong-gusto ko yun. Yung amoy niya, yung smell niya, then at the same time, hindi siya sticky sa feeling. Ang daling na a-absorb ng skin mo yung lotion pag ito yung gamit. Then, yung asawa ko kasi, hindi siya mahilig sa lotions, hindi siya mahilig sa kung ano-anong pinapahid sa katawan. Kasi, naiirita siya. Ayaw niya na malagkit. Ayaw niya yung, lalo na yung klima natin, medyo mainit. Ayaw niya ng extra lagkit. Eh, at some point, these past few days or past few weeks, medyo na naiirita siya sa skin niya kasi nga, nagda-dry yung skin niya. So, sinabihan ko siya, bakit hindi mo itry na maglagay ng coconut oil, which is nilagay niya, nung una medyo irritable siya, pero nung nakita niya yung benefit sa kanya ng coconut oil, tinuloy-tuloy niya. So, nakita ko to, so binili ko siya, then nakita namin na meron yung hydrating coconut nila. So, binili namin siya, then tinest out niya, nagustuhan niya. So, yun, for ever since, gumagamit na siya ng lotion, pero Jergens lang talaga. Next naman is this one. Ito, yung isa kong ginagamit na Jergens is yung hydrating coconut nila. So, binili namin siya, then tinest out niya, nagustuhan niya. So, yun, for ever since, gumagamit na siya ng lotion, pero Jergens lang talaga. Next naman is this one. Ito, yung isa kong ginagamit na Jergens is yung hydrating coconut nila. So, binili namin siya, then tinest out niya, nagustuhan niya. So, yun, for ever since, gumagamit na siya ng lotion, pero Jergens lang talaga.
Itong Bure UV Anti-Pollution Body Care Serum with SPF 50 PA+++, extra moist with vitamin E and hyaluronic acid. So, nagustuhan ko siya kasi may vitamin E siya na tinitake ko as one of my supplements, then hyaluronic acid, which is gustong-gusto kong ingredient sa mga skincare ko kasi nakakabata siya. Para siyang collagen pero mas concentrated pa sa collagen. Una ko tong nakita or na-try sa tita ko, which is si Tita Lori at saka yung ate Sara ko. Kasi one time, na intriga ako kasi nga nabasa ko na meron siyang hyaluronic acid. So, for body care serum daw siya eh. Pero tinest ko siya sa face ko. Nagustuhan ko siya kasi very lightweight siya. Hindi siya sticky. Then at the same time, ang dali niyang i-glide. Hindi siya tulad ng ibang sunblock na very sticky or mahirap i-spread sa face. Next naman is another sunblock again na hindi na to bago sa inyo. Nakabili na rin ako before nito pero dahil nga tag-init, madalas kong ginagamit talaga ang mga sunblock ko. So, madalas din talaga nauubusan ko. Derm Plus. Yan. Itong Derm Plus Moisturizing Sunscreen Extreme 80 for face and body. SPF 80 siya with 4 stars, UVA and UVB protection. So, gustong-gusto ko din to kasi very lightweight siya. Hindi rin siya sticky. Yun lang ang problema dito. May white cast siya pagka hindi mo na-spread ng maayos sa face mo. Itong product na to. Then, at the same time, kung morena ka or medyo brown yung complexion mo, pag ginamit mo to, makikita mo talaga na yung white cast sa'yo. Yun yung problema lang dito. Pero ang gusto ko dito kasi, pwede ko siyang gamitin for Skylar sa anak ko. And very safe siya and tested ko na rin siya ever since. So, bumili ulit ako. Next naman is this. Itong Hair Fix Keratin Straight enriched with keratin and argan oil for straighter and shinier hair. Siguro in 1 week, nagsha-shampoo lang ako 2 times a week. Yun lang talaga yung pag-shampoo ko. Every time meron kaming shoot o di kaya lalabas kami, may lakad kami at hindi ako nag-wash ng buhok ko or ng ulo ko, hindi naman mabaho yung ulo mo or ulo ko pagka hindi ako nag-wash or nagsha-shampoo ng ano. Pero yun kasi yung, alam mo yung amoy buhok. Yun, alam niyo yung amoy na yun. Amoy buhok, amoy ulo. Yun yung amoy ng ulo ko. Which is kung minsan medyo may expose ka sa ibang tao, hindi may iwasan na mapapadikit ka sa ibang tao, syempre maamoy nila yung ulo mo. So, ito yung ginagamit ko para naman kahit paano maging fresh pa rin kahit paano yung amoy. Ang nagustuhan ko dito, hindi siya sticky sa feeling, then at the same time, mabango siya. Yun ang kinagusto ko dito. Nagustuhan ko siya, kaya bumili na ako ng malaki. Nabili ko siya for 134 pesos only at naka 10% off siya nung nabili ko. Next naman is this Nivea Extra White Caring Eye Makeup Removers. Nagustuhan ko dito. Ang daling tanggalin ng makeup product or di kaya lalo na sa eye makeup ko. Tsaka yung lipstick ko na ginagamit from Maybelline. Napakadaling tanggalin pagka ito yung ginagamit ko. Pero syempre, kahit na sinabi niya for eye makeup lang siya, ginagamit ko pa rin siya pang buong mukha ko. So far, so good. Naubos ko na yung isang ganito ko, kaya bumili ulit ako ng bago. So, last na tayo guys. Last but not the least, sa mga binili ko is this Garnier Micellar Cleansing Water, which is oil infused siya. May oil din siyang kasama. So, ayun, based sa mga iba kong nababasa and napapanood, okay naman yung mga review nila dito. So, bumili na rin ako para i-test out din siya. So, yun lang guys. That's it for this video. Sana nagustuhan nyo tong haul na to at nagustuhan nyo tong video na to. Tulad ko na nai-enjoy ko yung mga nag-share ng mga products or di kayo ng mga haul nila from Watsons or kahit hindi yan from Watsons, kahit sa ibang lugar pa yan or other department stores o di kaya bilihan nila ng mga skincares nila. Napaka-big help ng mga ganong hauls or mga ganitong videos. Time saver din yan eh. For me, time saver yan kasi nakikita ko na yung mga itsura ng products, nagkakaroon na ako ng idea kung gugustuhin ko pa siyang bilihin, i-test out, yun yung mga naging. And then, kung okay siya sa akin, inonote ko na lang para pagdating ko dun sa store mismo, bibiling ko na lang siya, hahanapin ko na lang siya. So, hindi na ganun katagal for me na magbabasa pa kung ano yung description niya, kung ano yung gamit ng product na to, at least may idea na ako. Yun yung mga gusto ko sa mga ganitong haul na to. Kaya gumawa din ako ng haul para naman ma-share ko sa inyo. Then at the same time, meron din naman ako kahit paano ng mga viewers na interested talaga sa mga videos ko, sa mga sinishare kong products. So, thank you guys for always watching my videos, lalo na dyan sa mga silent viewers ko na karamihan friends ko rin naman. Thank you for watching. So, salamat again sa panonood and see you again on my next videos. Bye!